Diretso agad, wala nang intro-intro. Kailangan kong i-disinfect yung box para safe tayo sa virus. Hindi ko na napakita sa inyo yung pag-unbox ko. Pero the rest okay naman. Na-check ko. Kompleto naman yung mga parts niya. So ayan, mag-assemble na tayo. Sa pag-assemble, mabilis lang naman kasi meron naman siyang manual. So sundin lang mabuti yun sa manual at wag mag-shortcut. Step 1 is step 1 hanggang step 10 siya. So madali lang naman, and nga pala guys, don't forget to use your gloves. Anyway, ang kagandahan sa kanya, meron naman siyang free na gloves. Siguro, concern din yung yung product or yung gumawa ng product na to, kasi nga yung kanila edges nung mga bakal or nitong aluminum is medyo matalas. So, para sa safety na rin natin. Hindi ko na na-record yung buong pag-assemble, yung buong video ng pag-assemble kasi nalubat na ba? Nalubat na ako. So, ayun lang naman, mabilis lang naman siya. Basta sundin lang ng mabuti yung manual. Installation time! So, titignan natin yung ating shower. Bale, kung nakikita nyo, yung aming shower, kaya madumi na. Tinali na lang sa straw kasi may holder yan dito, tsaka yan tornilyo na yan, nasira. So, ang gagawin natin today, papalitan natin yan, and then lilinisan ko na rin. And then itong ating, ayan, lagay ng mga anik-anik ng mga shampoo, ayan. Yun yung problema dito kasi, malawak. Kapag matagal na, siguro may 1 taon na to, yung namin na ilagayan na yun. So, 1 taon pa lang siya, nangalawang na siya. So, sayang yung pera, diba? So, sana yung nabili natin ngayon sa Lazada is worth it and sana tumagal. Bali, ang una kong gagawin is tatanggalin ko muna yung mga laman. And then, yung lagayan namin ng mga shampoo, itatapon ko na siya. Tapos, yung luma naming shower, itatapon ko na. Next, ito na namang pagkakatali. Ito namang pagkakatali ng shower yung tatanggalin natin. Ayan. So guys, ito yung nabili ko. I-install ko na din. Sana mag-fit. Ngayon ko pa lang to i-open. So, hindi ko pa siya nasusukat. Inuna ko muna ikabit yung paglalagyan ng shower. Good thing is, meron na siyang hold on or meron na siyang butas. So, ang ginawa ko, tinanggal ko na lang yung dating tornilyo. And then, pinalit ko yung tornilyo nung bagong shower. Para kumasya talaga siya. Ayan, make sure lang o siguraduhin natin na yung mabibili nating shower merong washer. Kasi pag walang washer, tatagas yung tubig. So, ayun. Okay itong nabili natin kasi wala siyang kulang na or walang missing part. Both side may washer.
This time, shower rack naman yung ating kakabit. Make sure lang na maitayo nyo siya ng mabuti kasi may chance din siya na matumba once na mabigat yung ilalagay natin. Higpitan dapat sa taas pati dun sa baba. Ayun, finally natapos din natin. So ngayon ilalagay na natin yung mga tinanggal ko kanina ng mga anik-anik namin, mga shampoo. And then, ayun, napansin ko lang, ang ganda niya. Ang ganda niya para sa halagang 355. Actually, dati ko pa gustong bumili ng ganito. Kasi nung nakita ko sa SM, mahal, nasa 1,000. So hindi ko muna siya binili. Nakita ko sa Lazada, meron palang mura. Sakto, nag-sale nitong 11/11. Kaya ayan, binili ko na siya. For now, ikakabit naman natin yung ating kurtina. Meron na ito pa rin yung dati niyang kurtina. Hindi na ako bumili ng bago kasi okay pa naman siya. Ginawa ko na lang, nilaban ko na lang siya para mas maging malinis. So, naglagay tayo ng kurtina para, for example, naliligo ka tapos may gustong gumamit ng CR, pwede mo siyang ipang tabing kasi yung salamin kasi dun sa salamin kitang-kita pag may naliligo. So, mas okay na yung may kurtina siya. Finally, yay! Natapos din natin. So, ayan, sa halagang 500. Ito na yung mabibili mo, shower. And then, yung shower rack natin. Ayan, thumbs up kay reseller. 5-star para kay reseller kasi wala naman naging problema yung mga nabili ko sa kanya. So far, so good. So, ayun, tapos na. Natapos ko na ang aking DIY. So, ngayon, testing naman natin yung shower kasi baka mga hindi gumagana. Diba? Sayang yung excitement ko. Keep. Thank you for watching. Maliligo na ako. So today, sa nanong makabalahong video ang ating nagawa. Maraming salamat sa mga sumusuporta ng aming YouTube channel. Don't forget to like and subscribe and share. Thank you!